So ayun guys, kumusta kayo? Today's recipe, gagawa tayo ng tahong recipe. Gagawa tayo ng tahong SUAM, sa Tagalog na pechay. Kung bago ka lang dito sa akin channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Hit the button bell para updated ka sa mga gagawin ko pang mga bagong videos. So guys, kung handa na kayo, tara, samahan nyo ako. Linisan muna natin yung tahong bago tayo magsimula.